Pinoy, negosyo at trabaho. Narito na ang programang naniniwala sa galing at talino ng mga Pilipino. Pinoy, negosyo at trabaho. Programang tutulong magbigay ng marangal na kabuhayan sa anumang panig ng kapuluan. Pinoy, negosyo at trabaho. At ngayon, narito na ang mga host ng programang Pinoy, negosyo at trabaho. Mr. Richard Gomez and Ms. Vida Sugar. Mga kababayan Magandang magandang gabi mga kababayan Mga kaibigan, mga kamag-anak Ito po si Richard Gomez Ang inyong lingkod bumabati na isang maligayang Pasko Sa lahat ng ating mga tagapakinig Magandang gabi si vida Oh, Richard, magandang gabi rin. At syempre, magandang gabi po sa ating mga magiliw na taga-subaybay at taga -pakinig. At binabati ko kayo ng maligayang Pasko rin. At lalo na po ang ating mga employees sa Hinduja Global Solutions Limited na nasa trabaho pa rin kahit na holidays, Richard. Sila ay... Uh... Buong puso nagtatrabaho, nage-enjoy ng Christmas habang sila ay nagtatrabaho sa oh, Inducha yes. Global Solutions. Mm -hmm. At ang um, pagkakalam ko, maraming nga fan activities doon during Christmas para ay, hindi oh, sila malungkot. Mm -hmm. Ang dami nating mga activities, Richard, no? para naman uh, well-motivated ang ating mga employees. So later on, Richard, ikong congratulate ko yung ating mga winners sa Belen Making Contest na ang ginamit ay mga recycled materials. Wow! Recycled oo. materials. Mm -hmm. Saan nakalagay doon pwede na yung Belen making, yung Belen na kanilang ginawa? Ah, meron tayong mga display area sa floor, Richard. Ah, sa floor mm -hmm. mismo? Yes, oo. Kaya nung nagpunta ako doon sa labas, hindi ko napansin. Nasa oo. loob pa na mismo. Mm -hmm. Ang showcase kasi natin, Richard, yung kitang-kita sa pagpasok mo pa lang, yung ating Santa's Workshop, di ba? Yun, kung, nakita ko yun. <laughs> kung saan po, tayo ay uh, humihingi ng mga donations, ng mga used toys, mga children's things para po ma-donate natin sa ating mga pasyente sa Tagig City Hospital. Wow, Tagig City Hospital pala ay eh, kasama sa mga institution natin for our social responsibility natin, Richard. Ayun, mm -hmm. tinutulungan ng Hinduja Global Solutions ang Tagig Tagig um, City Hospital. Tagig City Hospital. Oh. Hospital. Wow, napakaswerte naman nila Mayor Tinga. Yes. At napakasipag mm -hmm. naman ng mayor natin doon, oh, syempre. Oo, oh, oh, oh. may vision ika nga, oo. Oh, oh. At Ayan. tayo naman, syempre, yung mga batang pasyente sa ospital, Richard, hindi lang naman syempre pagkain magpapasaya sa kanila, kundi yung magkaroon ng mga laruan, di ba? Ang mga bata, napaka... Daling pasayahin. Oo, mababaw pa nga ang kaligayahan, <laughs> Richard. habang <laughs> oh, bata. Konting regalo lamang, masayang masaya na sila. At habang sumasaya ang mga pasyente, bumibilis ang kanilang pagaling. Oh, yes. Yan At syempre po mga kababayan, tayo ay nag-celebrate ng Christmas At napakasaya ng ating kapaligiran at ganun na rin po dito sa loob ng station Meron tayong mga bisita ngayong gabi Unahin natin sa ating kaibigan si Perry Arguelles Good evening sa'yo Perry Good evening Richard, good evening ma'am Eva and partner Mike at Merry Christmas po sa lahat ng mga nakikinig. Mukhang napao si Perry. Nag-video key ka ba kagabi? Nang-aruling yata. Nang-aruling. <laughs> <laughs> subobra, subobra po. <laughs> Noong isang araw, may nang-aruling sa amin doon sa Pasig. Ah, grabe naman. Yung buong drum, drum and lyre core nila. At uh, may kasama pa mga majorette na nagsasayaw-sayaw doon. <laughs> Kompleto, ha? Richard? Kompleto, grabe. At syempre, nabanggit nga ni, ni Perry. Nandito rin si kasamang Mike. Mike Giron, magandang gabi sa iyo. Sa iyo, Mike? Ay, magandang-magandang gabi sa iyo, uh, Richard, and of course, kay uh, Ate Vida. At bago po ang lahat, gusto ko muna din batiin na ang ating buong Pilipinas na mula Luzon, Visayas, at Mindanao ng maligayang Pasko at masaganang bagong taon. Wow, bumati ka si Mike Giron. <laughs> ano ba ang pag-pronounce na mo, Giron o Hiron? Hiron. Hiron. Pero pagka-Mecano, naging Gairon. Gairon. Hiron na lang. Hiron na lang dahil Pilipino tayo. So, si Mexican uh, type daw yung blood namin. Ah, kamag-anakong pala si Italia. Aba, may ba? <laughs> okay. At, Vita, uh, sa naman nagpasko kahapon? <coughs> Aba, pasko. Nako Richard, oo, oh, 25, di ba, kahapon? mm Oo, oh, oh, naku, ginugol ko ang aking panahon na magluto ng kung ano-ano Richard. Wow. Kasi yan ang request sa akin ng mga kamag-anak, mga kaibigan na espesyal uh -hmm. at yung mga ibang empleyado kung ano-ano ma-request nila. So in ano, in-spend ko yung time ko na nagluto ng kung ano-ano. Pero nung 24 Richard, syempre nasa trabaho tayo, no? Ay, so nag nagpa-Thanksgiving <laughs> nagpa muna tayo na misa. At uh, gusto ko rin pasalamatan si Father Levi Jicain. Siya po ang nag-celebrate ng ating mass at napakaganda nung kanyang mensahe, no? Na sabi nga niya, ang Pasko hindi lang naman ngayon. Richard, hindi lang isang Oo. araw 'yan. It should be every day. Kung Dama. isip natin talaga Richarde, eh, Pasko araw-araw, ang bait talaga natin sa ating mga kapwa. Oo, Sana ganoon. Eh. 'Di ba ang ganda? Kanina nga may binibili ako isang yung, yung coffee table Oo. para sa office ano. Tapos yung sa alay, tinatawaran ko. Parang, aangal sana siya, sabi ko, Merry Christmas na, mami. Oo <laughs> <laughs> uh, na lang siya. Oo uh, na oh, nga. <laughs> oh. pinagbigyan, katuloy, no? <laughs> pinagbigyan ka tuloy, no? Pinagbigyan ka agad yes, ako. Oh, oh, oh. Sabi ko, Pasko naman eh. <laughs> mm -hmm. At napaka-importante ng, ano, ng kaisipan na yung Richard, no? lalo sa atin sa call center o sa BPO industry. Kasi, when you think about Christmas, di ba, syempre, kailangan yung customer service mo. Dapat isipin mo lagi, conscious ka. At kung araw-araw ganun nang nasa isipan mo, Richard, edit eh, maganda ang resulta sa pagtatrato at pag-handle ng problema natin ng mga customers natin. Sana nga talaga araw-araw mm -hmm. ay Pasko. And yes. Pasko is more than just receiving gifts. Oh yes. It oh, is oh. also giving, giving, giving gifts. talaga. Oh, oh. And it is also a time para sa ating mga Pilipino <laughs> na bisitahin ang ating mga kamag-anak. Mm -hmm. Doon sa amin sa Bulacan, eh uh, medyo isang buong barangay halos magkakakaganak, magkakakilala mm -hmm. oh, oh. kapag Pasko nagpupunta sa bahay ng uh, ng mami ko, mm -hmm. yung mga kamag-anak, yung mga apo ng pinsan at mamamas <laughs> ko. <laughs> <namamasko. laughs> Ngayon, nung una iniisip ko ay eh, para lamang humingi ng aginaldo. Uh -oh. Tapos kahapon, mga bandang tanghali na, nagulat ako, may dalawang dalaga nagpunta rin sa loob. <clears throat> Pumasok, nagbano lamang at umalis ka agad. Yung pala ibig sabihin na nagpunta sila para lamang magpakita na kami po ay anak ni ganon oo, o apo ni ganon. Oo, oo. Nagbibigay galang. No? Nagbibigay umalis. galang. At umalis ka agad. Ibig sabihin, hindi sila <coughs> naghihintay na bigyan sila ng regalo. Uh -huh. Uh -huh. So sabi ko sa mga anak ko, dapat sa susunod na Pasko, puntahan din ninyo yung mga kamag-anak natin doon sa probinsya mm -hmm. na yon at magpumasyal din kayo uh -huh. sa kanila sa uh -huh. araw ng Pasko. Tama. Maganda nga yung Richard eh. Ako rin minsan naisip ko yan no, pag umuwi ng probinsya, hindi lang naman yung kamag-anak na nabibigyan mo ng regalo ang dadalawin mo. Minsan, ako, ginagawa ko, maski yung mga teachers ko nung elementary o nung high school, mga batchmates nung high school, yung ganyan, para at least napapakita natin kung gaano sila kahalaga. Tama yan. Araw ng Pasko, sana mas marami maging mas masaya. Oo. Ang Pilipino, simple lang naman na kaligayahan. Oo. At eh. syempre, Richard, malapit na naman ang New Year, di ba? Oo. Oo. So, usapang New Year's Resolution na uh, naman yan. Cool. Sana unang-unang New Year's Resolution. <laughs> Walang madisgrasya. Ah, yes. Oo. <laughs> Kanina, nanood kami sa Eastwood noong alas 8 ng gabi. Yung uh, mga fireworks doon. Mm -hmm. Ang ganda-ganda. Libre pa. Nakanood kami. mm -hmm. So, Anyway, bidang uh, ngayong eh, gabi, maging mainit na naman ang talakayan natin sa tulong ni uh, Perry Arguelles. Ganun na rin ni Mike Heron. Mm-hmm. Sapagkat uh, gusto ko lang ipakilala ng mabuti si Perry Arguelles. Okay. Sa, siya ang sales manager for Luzon uh -huh. ng The Global Leader uh -huh. Incorporated. mm -hmm. So bilang uh, sales manager for Luzon, she's responsible sa pagpapalago ng ating negosyo dito sa pinakamalaking isla, no? Pinakamalaki bang isla na ang Pilipinas ang Luzon, yes, di ba? Yes, tama Richard, pinakamalaki ang Luzon. Oo, so, parang number 19 worldwide at number 21 uh -huh. naman yata ang Mindanao, uh -huh. no? And uh Perry is responsible for the overwhelming sales natin dito sa Luzon. uh -huh. And uh Okay, at syempre si Perry naman, as uh, si, uh, si Mike, Mike naman, eh malaki na itutulong sa atin sa training pa, libot-libot kung saan-saan, ganoon na rin sa opisina oo. Yayayain ko <laughs> nga itong sila Mike and Perry eh, kasi gusto ko rin sana mabahaginan natin yung aking mga kababayan din sa bandang Northern Luzon, ay, no? oo. sa Pangasinan, Richard mm -mm. Ay tama-tama po yan Nung nakaraang mga linggo ay eh, bumiyahe sina Perry uh, papuntang Baguio, correct? Baguio Hanggang Baguio, no? Baguio. Eh, bago kayo dumating ng Baguio hinto mo na kayo ng Pangasinan ngayon. Yes. Actually, galing na kami ng La Union. Ah, oo, oo, magkakalapit oo. na yan, eh. Oo, pinuntahan mo ang isa. Kada dalawang oras, Digit, nararating yan. mo yung ano next na... Kaya sarap pumunta talaga. ...yung susunod na lalawigan. Na lalawigan. At but, napakaganda, but... di ba? Pero meron tayong isang uh, napakagandang activity na ginawa natin last week at nasundan pa na isang awarding na binigay natin this week. Gusto pa alam na sa mga tagapakinig natin yan? Ay, grabe po talaga nangyari sa amin. Sabi ko nga, nagsimula lang kami December 1 and then nung December 18, inauguration ng of office. Oo, oh,